Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, Tweet, SMS! Hi everyone and welcome back to my channel. Nakita nyo naman ang title, di ba? Mag-DIY skin bleaching tayo using all the products that I have right now. If you're interested to watch this video, just keep on watching. Okay guys, just a little bit disclaimer. Hindi ko kayong hinihikayat na gawin itong mga bagay na to. Akin lang naman, sinishare ko lang yung ginawa ko. Galing ako ng province and then pagdating ko dito, yung on version ko sa pagpapaputi and hindi ko kayo hinihikayat na pilitin na gawin ito kasi iba-iba naman tayo ng preference sa ating sarili. So, hindi ko kayo hinihikayat na gawin ito kasi iba-iba tayo ng paniniwala, iba-iba tayo ng preference, iba-iba tayo ng skin condition. So, it depends on you guys. And gumawa na ako ng ganitong video dati. Vinash. So, ko doon kasi hindi daw mali daw yung pagkagawa ko. So, meron ding nag-request nito na ganito daw ang gagawin ko. Parang ang ano nito, formula, katulad lang din kay Sis Ninya Rayos, kung alam nyo yung ginawa niyang ganito DIY skin bleaching. So, halos magkapares lang to guys. Medyo sa product lang tayo nagkakaiba. So, without further ado, let's get started guys. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. So, what I have right now is meron tayong sabon ng Bello na nabawasan na din kasi nga, try ko na nga to. Bello Intensive Whitening Bar, Kojic Acid, whitening din to. Next naman ay we have our baking soda. Baking soda guys ay marami din tong benefits tulad ng pagpapaputi ng ipin daw, pagpapaputi ng kilikili. Marami siyang benefits eh. And then ito yung itsura ng aking baking soda. And then at the back, meron din siyang palagay na mga ingredients and instruction kung paano siya magagamit, kung saan siya pwedeng gamitin, pwede sa sinks, sa counters, sa ovens, refrigerator, coffee pots, tile and grout. Next naman, I have 2 variants of agua oxigenada, hydrogen peroxide. Ang isa 10 volumes, ang isa naman 20 volumes. So kung gusto kong wala namang dito, side effect dito. Kasi nagpapagamot pa nga ito ng mga sugat. Tapos, kung meron ka mga parang patikati sa tenga mo, pwede mo rin itong i-apply. Ginagamit ko to pag minsan makati yung tenga ko. Kumukuha lang ako ng cotton buds tapos i-apply ko lang dun sa nawawala na yung parang itchiness sa tenga. So, ito na lang ang gagamitin ko. Next naman, I have lemon. Yan, nabawasan na kasi nga, kinain ko, joke lang. So, nabawasan na kasi gumawa na rin ako ng ganitong, kaya kating go. So, I have plastic container, have brush para pag-apply natin, meron tayong pang ganyan, hindi natin siya kakamayin. And meron akong pang mix, and meron akong pang So, the first thing I'm gonna do is i-grate ko muna tong sabon. So, kunti lang ha, kasi isisampulan ko lang kayo. Kasi hindi to pwedeng yung dadamihan mo. Dapat kung ano lang yung gagamitin mo ngayon, yun lang yung gagawin mo. Kasi, nasisira yung product. So, mga 1/4 lang nito ang kukunin ko. Next naman, kukuha tayo na baking powder. Kuha lang ako ng mga kalahating kutsara nito. Kasi 1/4 lang yung sabon eh. Ito na yung ilalagay ko. Ganito lang kakonti. 1/4 na sabon. Next naman guys, ay lalagyan natin ng kalahati din. Kasi dapat medyo sticky yung formula niya.
para umipit talaga siya. Kalahati lang din ito ang ilagay mo pag sa 1/4 na sa bowl. Kalahati na to ah. Next naman guys, ay maglalagay ako nitong lemon. So lemon kasi isa din ito sa mga nagpapaputi, di ba? So ang gagawin ko ngayon, kukuha ko ng isang kutsara nito and squeeze lang natin. May mga benefits din na maganda din sa katawan and antioxidant din siya. So, isang kutsarang lotion, kahit anong lotion naman, basta whitening lotion. Ihalo ko lang dito, ihalo ko na dito, and then, paghaluin natin. So, nagbubula na siya guys. Oh, nagbubula. And then, mix. So, meron akong isang kutsara. Then, i-mix mo lang to guys, hanggat sa maging paste na siya. And, i-apply natin kung saan mo gustong part ng katawan mo ang gusto mong mag-lighten. So, effective naman to kung palagi nyo namang gagawin. Nag-i-effort din talaga kayo. And, wala namang pilitan. Try nyo lang naman kung gusto nyo. Wala namang dito. Wala namang Pero, hindi ko lang alam. Hindi ko rin sure kung pwede siya sa buntis. Para sa akin, pwede naman. Kasi, hindi naman matapang tong na to. Ingredients na to. Ito na guys yung itsura kapag naging paste na siya, and then pwede mo nang i-apply kung saan mo gustong area ng skin mo na magla-lighten. Kasi marami din minsan nagtatanong kung pwede ba sa buntis, pwede ba sa underage. So may nagtanong kasi na parang pwede ba daw sa 14 years old. Sabi ko medyo hindi naman matapang tong ingredients na to, kaya pwede naman. Ayan na yung tsura. Yan. Next, apply na natin sa area na gusto nating mag-lighten. Ako kasi dito braso, pero this time ilalagay ko lang to para sample para sa inyo. So meron akong ganito, pwede naman walang brush basta lang, maayos lang yung pagka-apply nyo. So pagkatapos mo ng yun yan at i-apply yung ingredients mo, wait mo lang itong matuyo. Halos mga 30 minutes lang, natutuyo na yan siya. And then, banlawan mo. And there you go! Or, pwede mo siyang gawin every other day or 3 times a week. Mas maganda 3 times a week or every other day kung anong mas prefer nyo. Kung gusto nyo talagang madalian, talagang puti, yun, mas maigi yung ganun. And ako kasi every 3 times a week ko lang ginagawa to. Tuyuin lang natin and then banlawan. Then, I'll be back. Hi again! Nandito ulit ako para i-update kayo kung anong nangyayari na sa aking balat. So, in 30 minutes, ganito na yung magiging itsura ng ating binabad na ingredients. Tapos, parang, ang mararamdaman mo dito, nagtatighten yung skin mo. Tapos para siyang nagbabakbak. Yan, parang nakakadiri tingnan. And then, babalik ako para, yun, after nyong gawin to, banlawan nyo lang. Then, banlawan ko muna. And, I'll be back. Guys, I'm back again. Nabanlawan ko na siya. And, ito na yung itsura ng banlawan ko. And, parang nag-lighten nyo. Parang na-lighten talaga niya, no? Compare mo sa kabila, diba? Diba? Parang ang bilis ng ang bilis umeffect. And then, kung tuloy-tuloy mo lang talaga siyang gawin, okay siya. Okay para sa akin, okay siya. And, next naman, pag nabanlawan mo na, huwag mong kalimutan mag-lotion para hindi naman mag-dry. And, ang gamit ko ngayon, Silka Green Papaya. Lotion mo lang para hindi mag-dry. So, ganun lang yung gagawin nyo guys, ha? Para umeffect talaga yung product. And
okay lang naman may mga ginagamit kayo, mga pampaputi na mga capsule, mga dietary supplement. Okay lang naman yun, wala na pang problema kasi dito naman natin i-apply sa katawan or sa sa areas ng katawan mo gusto i-apply. Wag lang dito sa mukha kasi medyo matapang yung ingredients niya. Lambot sa feeling na nalagyan ko siya ng ganong formula, ng ganong ingredients. And type ko siya, gusto ko pang ulitin. Parang ubusin ko yun, tapos gagawa ko ng mga para ma-update ko rin kayo, di ba? Hilig talaga ako sa mga ganitong idea. So, yun lang guys ang ating video sa ngayon, and I hope you enjoyed watching. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe to my channel if you haven't already, para every time na may videos ako, notified ka. Yun lamang guys. Thank you for watching. Bye-bye!